Hello, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang sana itong namigay ng isda dito sa amin ngayon. Bakit? Kasi lockdown kami dito. Bakit kaya ang ibang isda eh walang ulo? Si Susan po ito ng Bacoor, Cavite. Actually, kasi Susan, nung nag-lockdown, yung isda nyo, nilock ang leeg. Kaya naputol ang ulo. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pa ang sumbong, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Okay. Isusumbong ko lang po sana ang sarili ko. Bakit in love ako sa kay Pangulong Dagong? Oh. Ano po ba ang nararapat kong gawin para makita ko na siya ng personal? Ayoko sana. Ako pala si Mel ng Pampanga. Mel, tignan natin Mel kung may love story ba tayong dalawa, Mel. Mel, alam kong gusto mo pang mabuhay, Mel. Don't attempt. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Go ahead, madam. Isa pang sumbong, Ate Chrissy. I-shoot mo na. Okay, the sumbong is from Sherwin Mendez ng Taguig City. Go ahead. Pangulong Dagong, Tito Bong, and Ate Chrissy, isusumbong ko lang po itong chicken nuggets na kinakain ko. Bakit? Pagkagat ko po kasi, puro breading at walang laman. At natakot pa po ako kasi wala itong lasa. Hindi ko po alam kung ako po ba yung nawala ng panglasa. O wala po talaga siyang lasa. Makakainis. Baka nakalimutan timplahan yung nalikrisi. Ikaw sumagot dyan, Bong. Ako ang sasagot eh. Gusto mo mawala rin yung panlasa mo. Kakaloka. Alam mo, mali kasi ang expectation mo. That is expectation versus reality, Tito Bong. Hindi naman ang gusto mong kainin, chicken nuggets. Pero hindi mo binasa ang benta niya, chicken breadings. Kaya ikaw ang may kasalanan. Basahin mo next time. Next! Isumbong kay Pangulong Dagong! Isa pa ang sumbong, Ate Chrissy. I-shoot mo na! Okay, the sumbong is from Maricar Pasamano. Pasmado? Pasamano. Okay, klaro lang na. Pangulong Dagong, Tito Bong and Ate Chrissy, susumbong ko lang po itong pusa ko. Bakit? Ang ingay-ingay po. Habang nagtatrabaho ako, rinig po siya sa Zoom meeting ko with the client. Ano po kaya ang dapat kong gawin? Alam mo kasi, bigyan mo na rin ng sariling laptop ang pusa mo. Dahil gusto niyang sumali sa Zoom meeting. Magtaka na yung amo niya, ba't may pusa dito? Pusang iring. Kay Pangulong Dagong. Isa pa ang sumbong. Dito naman tayo sa ating mobile phone, 0916-897-5365. Hello, Idol, what is your name? Hernani po, Pangulo. Hernani, go ahead. Hernani, ikaw na ata ang pumalit sa pwesto ni Bobsy at saka ni Bulantoy. Apo. Isumbong kay Pangulong Dagong. Upo. Pangulo, sumbong ko lang yung mga tao. Bakit, Nani? Eh, kasi puro sila Manila Bay Challenge. Eh, nung madumi pa, hindi sila na nagdadampot basura challenge. Yan, maganda yung point mo. Diba? Hindi mo lang sila tumulong dyan, tapos pumunta doon, nagdumi-dumi pa. Dapat gawain natin, para maiba naman, basura challenge. A picture ka, pag-selfie ka doon sa may mga basura. Di ba? Para... Dapat may dalang sako, Pangulo. Di, wag muna. Selfie ka muna. Alangan, susilid mo sa sako ang sarili mo. Selfie ka doon para maingganyo na yung basura hindi kaya ayang tignan, lilinisin mo. Tama?
Tama. Okay. Salamat. Isumbong kay Pangulong Dagong. Mao ba? Hubog man siguro ni. Sige. Next. Isa pang sumbong. Pangulong Dagong. Magandang tanghali, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isusumbong ko lang po sana ang kapitbahay namin. Bakit? Nag-ihaw kasi siya ng kambing na may hindi naman kami binigyan kahit isang putahe man lang ng kambing. Ano po kaya ang gagawin namin dito? Pangulo? Napakadamot ng kapitbahay niyo. Pero siyempre, huwag na kayong mainis at sumama ang loob, sir, kasi ni Piso, wala rin naman kayong pinakain sa kambing na yun eh. So, wala kayong karapatan na maningil sa kanila. Wala man kayong naiambag sa kambing na yun. Next. Isumbong kay Pangulong Madam Dagong. Isa pang sumbong, Ate Chrissy, lubos-lubusan mo na. Okay, the sumbong is from Jomar Andres ng Pasay City. Go ahead. Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy, isusumbong ko lang po yung traffic enforcer namin dito. Bakit? Kasi po habang nagta-traffic, kitang-kita po yung garter ng kanyang brief. Boy. Ano po kaya ang dapat gawin dito? Malaswa po kasi. Alam nyo, nagtatrabaho ng maayos yung tao. Maybe sa sobrang busy, hindi na niya napansin. Don't you worry, magdo-donate ako ng transparent na brief. Para wala ka nang makitang garter dahil transparent na. Para mabuhay ang ating mga traffic enforcer. Oh, yes. Na dahilan para hindi tumrapik, ha? May iba kasi na traffic na may enforcer, na traffic na tuloy. Go ahead. Okay. The sumbong is from Catherine ng Pasig City. Hi, Kat. Ayan. Pangulong Dagong, Tito Bong, at Ate Chrissy. Yes. Isusumbong ko lang po sana yung mga boss na di marunong magbayad ng sahod on time. At lagi pang galit kahit wala kang ginagawang masama. Mm-hmm. Ano po ang gagawin namin para makuha yung sahod namin? Salamat po. Kat, alam mo, Miss Catherine, kaya gagalit-galitan lang yung boss nyo para umalis na lang kayo dyan. Dahil wala naman silang pampasahod sa inyo, hindi ka na nga nakatanggap. Gahanap na ng ano yan, bikil, bisaya pa, nagpabikil ba? Gahanap ng butas, pabikil na yan. Now, pag makuha mo na yung sahod mo, umalis ka na dyan. Huwag kang magpa-stress. Tingnan mo kami, hindi kami stress ba tayo dito? Ah, matagal na. Matagal-stress ka? Ala, matagal na akong stress, Pangulong Dagong. Ala, boss, may na-stress dito, boss. Hindi naman ako ikaw, sa trabaho nai-stress. Nai-stress ako sa dami ng mga lalaking nag-I love you sa akin. Ako, I'm fine. You know, what is stress when you have Pangulong Dagong? Salamat, ma'am. At ako pala yung... Kaya pala ako ang nai-stress dahil pinasa mo lahat sa akin. Kaya nga, rason na nag-i-enjoy talaga ako sa trabaho ko. Ah, plastic. More than anything else. Dahil ang mga lalaki, sige lang kasi, I love you. Alangan, hindi ka ma-stress. Pag nag-I love you, bibigyan mo ng susi ng motor. Hello? Ano ka ba? Hindi lang susi ng motor ang naibigay ko. Ano? Pati ang full tank na gasolina. Hello? Hello, idol. Pangalan? Ian Roy Halok, si Ampok. Ian Roy Halok. Ayan. Halok, Kiko B. Go ahead. Ian, pakis ko be, isumbong kay Pangulong Dagong. Ano? Pasensya kayo, dumaan yung boss namin eh. Si Boss Rob Sir Evangelista. Kinilig siya sa love team yung dalawa. Ano yun, Ray Halok? Ay, sumbong ko lang tong traffic dito sa expressway ng Malinta. Hindi na po expressway. Parkingan na. Bumaba ka, Roy, tas singilin mo lahat ng parking fee. Pangulong Dagong. Dahil dyan, idol, isa pang sumbong. Last, sige. Hi, what is your name? Wala, hindi siya nagsasalita.
Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Sigamay po ito ng Susan Roses Compound Makati sa May Sunrise Street. Kinumpleto mo talaga, ha? Sumbong ko lang po sana. Hindi po kami delivery up, ha? Ako may pa-deliver ka dyan. Wala kami may padala. Isusumbong ko lang po sana ang asawa ko. Bakit? Dahil naglalaba ako, inabot niya sa akin ang sinuot niya at sabay sabi, malinis yan, ha? Laban mo yan. Bakit ko po lalabahan? Eh, malinis naman pala ito. Ano po ba ang nararapat kong gawin sa asawa ko? Ganoon naman ang asawa. Kasi pag nakita niya na walang dumi, malinis pa yan. Dapat amuyin mo. Pag amoy mo, parang aksyon na kagkasuka. Ayan. Laban. Anong aamuyin, Pangulo? Yung damit yung ng asawa mo. Yung asawa mo. Di ba pwede mo siyang palitan, Pangulo? Yung damit? Hindi, yung asawa. Ay, hindi pwede palitan yan. Hindi pwede yan. Bung. Eh, pwede rin naman labahan yan, di ba? Ay, yung damit. Yung asawa. Ako okay ako dyan. Babanlawan ko talaga. Yung damit? Yung asawa. Pero ang sarap ibilad dyan sa araw. Anong damit? Yung asawa. Siguro, Ate Kaya kasi... pala si ma'am ganyan yung hugot niya sa buhay. Ah, oh, dahil nasaktan na siya sa asawa, sa damit. Masikip na eh, nasakal na siya yung damit sa asawa niya. Single naman niyan si Ate Chrissy. Oh. Dahil wala nang asawa. Oh, no, wala nang damit. Di ba, Ate Chrissy? Pag natutulog ka, hindi ka naman... Oo. Hindi ka naman nag... Nagdadamit? Hindi. Hindi naman nag-aasawa. Pero ako, gustong-gusto kong sinasabon ko yan. Yung mga damit? Hindi, yung asawa. Di ba? Di ba minsan sabay kayo maligo niyan? Nang asawa? Hindi, nang damit. Oh, hindi ako naguhubad pag naliligo, kaya meron pa rin akong damit. Asawa. Pero minsan nangangalabit niyan sa gabi. Yung asawa? Hindi, yung damit. Di ba, pag nasobrahan sa ano, sa bilad yan, nagkakaroon ng sariling buhay. Talaga. Yung damit? Yung asawa. Di ba, iba-ibang kulay niyan, Ate Chrissy? Yung damit? Hindi, yung asawa. Hindi, XL yan? Yung damit. Yung asawa. Alam niyo ba? Yes. Pwedeng iukay-ukay yan. Ay, yung damit. Yung asawa. San kaya tayo makakabili niyan, Ate Chrissy, ng buy one, take one? Na damit? Hindi, ng asawa. Oh, tama na, kay mainit na, isampay mo na. Yung damit. Yung asawa. Di ba ang Pangulong Dagong, Ate Chrissy, hinahangir yan paminsan-minsan? Ay, yung damit? Hindi, yung asawa. Ang sarap din, ano, piga-pigain yan, lalo na pagbabang laba. Nang damit. Yung asawa. Ayaw mong umamin, ha? Piniga. Tama. Piniga. Ayaw yung, umamin, eh. Yung damit. Yung asawa. Oras na mga idol para sa ating balibang klase ng paurasyon para saan at para karino. Malalaman natin yan right after the Oremos. Lahat ng mga asawa, maglaban na kayo. At sabay-sabay bigkasin habang naglalaba, nagbibigkas ng Onot, bakag, bakag, alat. Boto, laman, laman, boto. Anad, bakag, bakag, anad. Boto, laman, laman, boto. Si Marvin Gonzales at Romilson Rivera, Robert Milba, Kumang, Tuti Sonson, Tintin, Jim, Rachel Nina, Nono, Jenny May, Al, Jerry Bame, George Simeon, Veronica Aquino, Ate Christine, Simeon, Nonay, Crutilde,
At si Jolie, Janjan, at si Bibikiro, at Ansyong Rolio, Naron Pigal, Vargas Alexander, at si Mirian Ignacio, mga taga-GRC, Luzon Printing, Richard Jesse Anthony Morena, Bossing J. Bilyao, mga hindi guwapo pero hindi rin oso. Maglaban na kayo. Paorasyon din sa tanan matahiya ni Baste at ni Len dyan sa Block 18, Simona, Taytay Rizal. Laban at sa lahat ng mga mananahin namin na si J.I., si Benji, na dating Dax ngayon, malapit na talagang maging Jutes. Kasama ang kambal na Jutes na si Bagitoy at si Park Joel. Laban maging ang kanyang amo na sobrang babait na si Madam Dodit Singh, si Boss Ashley De Leon, si Nanay Finang De Leon Compound, giga na maglaba kay Hendrix kada. Ibilag si Hendrix. Madam. Orasyon sa lahat. Natulog na si Madam. Nang Arco Toda at kay Junjun, kay Junie Boy at kay Criselda na asawa ni Junjun. Maglaba sa terminal. Orasyon din kay Michelle Lee na naglilinis at nagdiriwang dahil nakaisa ang Denver. Paorasyon. Pinagbigyan lang yan para may challenge. Paorasyon sa mga nanonood sa atin ngayon kay Trisha, kay maglaba ka na, Trisha. Aron Pigan. Tulungan mo, Aron. Nakamahig, Bramir Bulataw, Nina Vela Mercado, pati na rin kay maglaba Michelle na kayo. Clarines. Maglaba na kayo. Din, kay Romel Rivera, kay Robert Mel Bacomang, Dodi, Sonson. Maglaba na kayo. 10-10-JM. Yan na naman Rachel kayo. Rachel Nina, Nuno, Jenny May, RJ, and Riva May. Paorasyon din kay Mirna Vista na matakaw na kumain ng saging. Paorasyon din kay Lucila Bog. Happy, happy birthday sa'yo. Paorasyon kay Harvey Labrinca. Maglaba na kayo. Paorasyon kay JM Martinez at sa lahat ng Team Puyaters, kay Shine, kay Catherine, kay Arlene, kay Marvin, kay Emma Estela, kay Faye, kay maglaba Patricia. Na kayo. Maglaba na kayo. Tantan, Rica Franca, Jason Figueroa, Sopro, Chris Tred, Andy Asol, Mark Anthony Ballesteros, Ray, Ivy Castillones, Isabel Suge, Agustin Chindi, Michelle Michelienes, at lalo na kay Kuya Abby Flores, at Maui Dinggoy, at si Warren, mga aircon boys. Salamat sa inyo at si Brian Mikusa. Sa lahat na rin ng mga tropa ni Anita Casas diya sa may Pasig City. Mga Casas family, salamat ang kanyang biscuit. Asawa na si Jess salamat Casas na nag-umpisa na sa trabaho. Mamigay ng pasas. Ayos to sa inyo. Labahan ang pasas. Yun lang ang gustong sabihin ni Anita Casas. Mamigay ka ng pasas. Oras na mga idol para sa ating pinakamamahal na last talk. Go ahead. Pangulong Dagong, Ate Chrissy, ito ang mga suggestions. Last talk, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Dahon o kahon? I'll go for kahon. Kasi ang dahon wala namang lamang kahon. Ate Chrissy, last talk, pera o bayong? Doon na lang ako sa bayong kasi I have so much money na eh. I don't need the money eh. Yaman talaga ni Madam. Dahil dyan, Pangulong Dagong, yes. Mamili ka. Go ahead. Payong o pasas? Paborito ko ang pasas. Talaga? I'll go for pasas, lalo na pag nasa buko salad. Ay, no, kung kumakain kayo ng buko salad dito na may pasas, ma'am. Macaroni salad na may pasas. Buko, ayaw nyo? Ayaw. Uso yun sa... How about Ate Chrissy na may pasas kakain? No thanks, I'm not hungry.
Ate Chrissy! Yes! Speaking of kainan, ano? Ano ang gusto mo? Just a clarification. Buko salad o macaroni salad? Ang gusto ko, buko salad. Huwag mo naman tingnan ang ulo ko. Baka ma, pasubo mo ako. Bong, at least bong may salad. Hindi lang buko ang sinabi niya. Gusto ko something sweet eh. Last but not the least, last talk, Pangulong Dagong. Sino ang magaling? Ang DJ o ang PT? As in, professional tambay. alam mo, saludo ako dyan sa mga PT na yan. Kasi itong mga PT, wala nga trabaho, pero paano sila nagkapera? Walang trabaho, paano sila nagkajowa? Diba? Yan ang mas magaling dumiskarte kasi wala nga trabaho, may pera na, may jowa pa. That ends our last talk, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Mga idol, follow at send ng inyong mga suggested retail price ng ating last talk. Tito Bong, ang aking FB. Maraming salamat, Tito Bong. At nakasama niyo rin po today si Ate Chrissy. Maraming salamat at nakasama niyo rin po si Pangulong Dagong. And I'd like to say thank you sa inyong walang sawang suporta sa IFM. And Quarantine Wave 4 is coming to town. Kaya abangan nyo yan. Hindi lang load, ipamimigay natin pati unique toothpaste. Bibigay natin sa kanila. Right. And maraming salamat sa ACS. Palakpakan natin ang ating sponsor, Unique Toothpaste. Salamat sa inyo. And of course, mga idol, maging mapagmasid at mapagmatyag sa ating health protocols upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo, check your oras, saktong alas 12:03.